Good morning kakabsat. Ini tayo man nagbilagan di zone 1. So dito yung zone 4. Magmag na tayo lang. So buyain nyo inga na makadanon na kaya pagbilaga. Time check 6:30. Tayong kakabsat. Let's go kakabsat. Tayo. Magmag na tayo maning. So orasan tayo no manong minuto tayo nga makadanon. At ito na palang iskinita kakabsat. So dandan iti highway niya. Highway dito at sumangata. At ito tayo dalanan kakabsat. Highway yun. Oh, dan akong dito yung dating nga barangay may. Barangay hall po. At dito yun. At ito yung pag nanday kakabsat. At ito tayo zone 3. Zone 3 tayo kakabsat. So agar-aramid dati kalsada. DPWH. Dito tayo eskwela ti Magirigon elementary kakabsat. Magirig. Idig tayong kakabsat. Sumalog tayong kakabsat. So dito yung walay ni Ate Grace Bernabin. Sumalog tayo lang. Ito yung dryer na. Balik nakinbagi game ti bilag mini Mr. and Mrs. Pascual. So adad to tayo pagbilagan tayo kakabsat. Adad to yung nakpagbilaganon. Time check tatay naglakat nakibalbalay 6:30 6:47 nakadanon dito so ada yung